Nakatakdang i-deploy ang nasa mahigit 100 police personnel sa Dagupan City Police Station ngayong darating na eleksyon sa Mayo 12. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Dagupan Police Station Operation Officer Police Lieutenant Jesus Gerard Manaois, 30 mga polling center ang babantayan ng pulisya sa lungsod kung saan mayroong tig-dalawang pulis ang nakatalaga sa bawat polling center. Ang Dagupan City Police Station ay nag-deploy ng 120 na kapulisan para sa eleksyon na ito. Yung 60 natin na personnel ay naka-assign sa mga polling centers. At yung remaining na personnel natin, sila ang nagbabantay ng kaayusan ng sa street ng Dagupan City. Ang kapulisan sa Dagupan City. Samantala, mas pinigting pa ngayon ang pagbabantay ng otoridad sa lungsod upang mabantayan ang sitwasyon ngayong nalalapit na halalan at mapanatili ang kaayusan sa syudad ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.